man. Dapat kusog mong dagan. Gusto nga buot ang left sabi. Yung tuyok sa man diri. Baliktad mo na. Ayaw lagi butang may gasolina. Ayaw galimti ba? Gasolina. May side dyan lagi. Ganda. Dire. Okay. Kaya ingat. Down. Deo sumakay ng SRM. Napaka-versatile rider without helmet. Dahil lang daw. Pero naka-extender po ng likod. Footrest mo nakataas na. Dili, stock pa na siya. Ilig siya masayan. Nason lang din. Oo, basta tayo. Pero itong depende po sa link eh. Itong last first na try, sayat-sayat din siya.
effects. Yeah. I never take doubt as a lesson. I never second guess it.